Nathan, anong ginagawa mo? Ba't nanggigigil ka sa diaper mo? Hoy! Nathan! Ba't nakaupo ka na? 5 months ka pa lang ah. Ba't nakaupo ka na? Tan! Ang ginagawa mo sa diaper mo, Tan? Ba't nanggigigil ka? Nanggigigil siya. Hoy! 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 Sige, kunin mo yung isa. May maliit na bata na nakaupo. Oh, Nathan, bakit pulbo na naman ang hawak mo? Ang likot-likot mo, 5 months ka pa lang. Kulot. Ang Nathan namin ay kulot na. Bakit kulot ka na? Dati hindi naman newborn. Ba't kulot na? Ba't likot-likot mo pa? Bulaga. Mama, bulaga. Malaki pa sa'yo yung pulbo. Mas malaki pa yung pulbo sa'yo. Mas malaki pa yung pulbo sa katawan mo, sa tiyan. Sukatin mo nga. Ano tan? Pugi ang tantan? Pugi ang nita namin? Ba't naninipa ka? Ang likot na ng tan-tan-tan. Hi ka kay Papa. Shout out kay Papa Tuto. Sabihin mo, ingat Papa sa work. Sabihin mo kay Papa, ingat sa work. Papa. Laki-laki na ng baby Nathan, 5 months old. Ano ba yan, Nathan? Bakit mo na naman kinuha yan diaper mo? Gigil na gigil ka talaga sa diaper mo. Oh. Ay, hindi na. Hindi na. Ito na. Ba't ka kasi gigil na gigil sa diaper? O, ilalabas na natin. Ilalabas na natin. Ayan na yung laman, oh. Sige na.